O game na, dala nyo! Ay, hindi ako. Hindi lang. Hindi lang. Wait! Teka lang, sabab ako dyan. Dala nyo, ito na oh! Ano ba, video ba yan? Video na to. Video na pala yun eh. Video mo sarili mo. Bleng! Wala ka dito, sorry ka! Oh, pare! Ay! Basa! Baka kayo! Yeah! Tap dito Mableng ah! Mableng! Jen! Jen! Kickboy kami, mga lahing nabulin! Kickboy kami, mga lahing nabulin! Yes! Ang mga chicks, hinihimatan! Ang kapal ng mukha nyo! Patay na patay! Ang kapal ng mukha nila! Pagkita sila! Mabuhay sobrang gopis! Mahirap pala! Tinininininin!